This is... Uy, kunyari na tutorial. Ano yung ginagawa mo, Kai? Hi, good morning. Today we will do figure of 8. Okay, 0 na. Repeater. Faber of the hip. Okay. Use 6 Faber. What's for there? flexion, abduction, and external rotation. Okay, start. Oy, slightly abducted, flex, external rotation. Sobrang lamig ng kamay. Ikaw nga mag-choose lang ako. Ay, Lubat na. si Jake. Finger mo, biyata Ay po. Hindi ka, wala ka ba? Labas mo na. You oops, get it. You have to get it. Get sanay. Lapit. Isa pa. Kaya kung gusto nyo, But not. Sobrang dami mo na naman ginagawa dyan. Ay, nasa pit lang. Yung una talaga ganun. Oh my God, get it. Oh, you have to get it. You. Wala na. Ba't ang pangit? Ba't wala yung mga cross? Meron nga yan dito. Ito po, isa pa lang yun. So, 8 pa lang ginawa ko. Kulang ka rin bante. Pero 4 to. Dapat 4 yung binigay. Paano yun? hiramin mo yung sa partner. Kaya feel ko, pwede tayo mag-join. Kasi yung ito, dito lang ginagamit to eh, sa hip. Yung 6 inch. Eh, yung hip naman natin lagi, itong bandage. Pwede rin yung sa ano, yun Sa taas. Hindi eh, 4 lang daw yun. Hindi, Dahil 6 yun. yung biggest yun. Yung 6 inch daw yung shoulder. Mali sinulat mo? Ganda oh. Uy, alam mo ba, di mo... Ito na. Oo nga, ang ganda. Tapos, terminal. Ilan ba? Ilan yung X mo? Nakadalawa na. Nahihirapan ako. Ipa-check nga natin. Man,